Welcome to Barrio Agham. Magandang hapon mga ka-Barrio. Ako si Mayor Salvador, isa sa mga tagapagtatag ng organisasyong Pueblo. Ang aming organisasyon ay may layuning engganyohin ang mga bata na mag-aral ng STEM, siyensya, teknolohiya, kaalamang pang-inhinyero at matematika sa pamamagitan ng mga nakakatuwa at nakakamanghang experiment. Sabayan niyo po kami linggo-linggo tuwing Martes, alas 3 ng hapon. Bawat bata may tanong, ba't ganito, ba't ganon? Hayang buksan ang isipan sa science o agham. Tayo na. Teka. Bakit? Hindi nga pala ito sineskwela. Sorry. Welcome mga ka-Barrio sa isang panibago at kaabang-abang na namang episode ng Barrio Agham. 12 episode na po natin ito. At maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay kada linggo sa aming munting palabas. Ako po si Carl. Ako naman si Jade. Kami ay mga Pueblo Science Volunteers. At ngayong araw na ito, tuturuan namin kayo ng 4 na eksperimento na sigurado kaming mag-e-enjoy kayo. Tama. Muli, ito po ay inihahandog sa inyo ng Pueblo Science at Pueblo Science Philippines. Kami po ay mga grupo ng scientists na may adhikaing hikayati ng mga bata na mag-aral ng siyensya at teknolohiya, kalamang pang-inhinyero at matematika. Dahil ayon sa mga pag-aaral, mas maraming scientists sa isang bansa, mas maganda ang ekonomiya at mas mabilis ang pag-unlad. So ano pa ang hinihintay natin? Simulan na natin mga ka-Barrio ang ating unang eksperimento. At para sa ating unang eksperimento, kakailanganin natin ng patatas at ng straw. Carl, may idea ka ba kung anong gagawin sa patatas at sa straw? Patatas at straw. Feeling ko, babalatan natin yung patatas gamit yung straw katulad ng ginagawa ni Princess Sarah. Lapit na! Okay. Pero mali eh. Anong gagawin natin? Ang gagawin natin, bibigyan kita ng isang munting challenge ngayong hapong ito. Okay. So meron tayong straw, mga ka-Barrio. Ang challenge ngayon ay tutusukin mo ang patatas gamit itong straw at kailangan pumagos yung straw dun sa patatas. Okay, kapag nagawa ko, Bibigyan kita ng prize. anong price? Pang milk tea. Di ako nag-milk tea eh. Sige, bibigyan na lang kita ng 150. 150. Halika po ito, Sige, okay na yan. Okay, sige. Mga ka-Barrio, tunghayan natin kung paano gagawin ni Carl itong aking challenge. Okay. Pag Sige, nagawa ko to, simulan mo na. Oo. 1, 2, ayun. 1. Umutusok eh, pero ayun eh. Yun na yun? Ayun. Okay. Mga ka-Barrio, Ayun lang. Oh. so, hindi nagawa ni Carl yung challenge. So, nagagawa niya ay mababaw lang masyado yung pagkakatusok niya. Sige nga, pakita mo sa akin. Paano yan tutusukin hanggang dulo? Okay, so gagamitan natin ng agham ang challenge na ito. Okay. 1, nga, 2. Sige, bilangan mo. Walang daya yan ha. Walang daya yan. Kitang-kita mo naman yung patatas na ginagamit ko. O sige. 1, 2, 3, go. Nga. Ayos ah. O, paano nangyari yun? Paano Sasaksiyan nyo mga ka-Barrio, ito siya Anong sikreto? Anong sikreto niyan? Okay, so ngayon, i-explain sa atin ni Jade, paano nga ba niya nagawang tusukin yung patatas hanggang dun sa dulo? Samantalang nung ginagawa ko siya gamit yung straw, hanggang dito lang sa ibabaw. Okay, so ano nga ba yung sikreto dito sa experiment na to? Jade?
Okay, so mga ka-Barrio, kung papansinin nyo, tinakpan ko yung kabilang butas ng straw upang hindi makawala yung hangin sa loob ng straw. Ito ang magiging dahilan ng pagiging matibay or dagdag na rigidity sa straw na dahilan kung bakit ko natutusok yung patatas sa isang tusukan lang. Nang mas malalim. Okay. Okay? So, subukan ulit natin. So, make sure pag ulitin nyo to, takpan nyo yung kabilang butas, mga ka-Barrio. Then, tusukin natin. Isa pa. 1, 2, 3. Ayos. Mas malalim yung natutusok. Okay. So, tama ba yung pagkakaintindi ko na nako-compress yung air sa loob dahil tinatakpan natin itong dulo? Tama yun, Carl. So, meron nga yung air pressure sa loob na dahilan para maging matibay yung straw? Tama. Kaya kung papansinin mo, yung straw na ginamit mo ay bumaliko nung hindi mo tinakpan yung kabilang butas. Okay. Malinaw ba, mga ka-Barrio? Dito. Okay, at para sa ating pangalawang eksperimento, may tanong ko sa'yo. Ano yun? Paano mo mapapaputok ang balloon nang hindi ka gumagamit ng kahit anong matalas na bagay? Meron ka bang idea? Meron. Ano? Sindihan. Hindi. Kung walang apoy. Walang apoy? Wala eh. Ano ba? Papakitaan kita ng magic. So para sa ating pangalawang eksperimento, gagamit tayo ng balloon. Balon ako dito. Okay, ayos. At ng orange. May naisip ka na ba kung paano natin puputukan yung balloon gamit ang orange? Batayin mo na ako. Hindi. May mas madaling paraan. Para putukin ang balloon gamit ang orange. Parang silang orange ah. Okay, balatan natin yung orange. Okay. Ang kailangan natin para sa experiment na to actually is yung balat ng orange. Pipigayin natin yung orange peel at lalagay natin yung katas ng orange peel dito sa balloon. Putok ba to? Yan natin. Sige, ikaw na lang mag-awak. Okay. Meron kasi yung kamay ko eh. Oh my God! Ano ba gagawin? So, ano bang gagawin natin? Okay, gamit ang orange peel, pipigayin natin to. Tapos, yung katas ng orange peel, yun yung gagamitin natin pangputok ng balloon. So again, mas maganda kung gagamit tayo ng orange na hindi masyadong dry. Okay, kasi itong orange na nakuha natin, medyo dry. Okay. Ayos, di ba? Okay, so, anong nangyari dun sa experiment natin? Bakit pumutok yung balloon gamit yung orange peel? Okay, mga ka-Barrio, ano nga ba yung paliwanag? Bakit pumutok yung balloon gamit lamang yung orange peel? Yung katas ng orange peel. Meron ka ba ang idea, Jay? Sa palagay ko, may something dun sa balat ng orange eh. Okay. Actually, tama. Sa balat ng orange, meron tinatawag na chemical, ang pangalan niya ay limonene. Okay? Ang limonene ay present din sa ibang citrus fruits. Ito ay isang organic compound na tinatawag nating non-polar. Ano nga ba yung non-polar? Okay, pag sinabi nating non-polar ang isang organic molecule, pwede mong sabihin in general, ito yung mga molecule o chemical na hindi humahalo sa tubig. Katulad ng mantika or oil.
oil ay isang example or halimbawa ng isang non-polar na chemical or compound. Pero teka nga, Carl, paano pumutok yung lobo gamit yung limonene? Okay, magandang question yan. Ang lobo naman, karamihan sa mga lobo natin gawa yan sa tinatawag na latex. Okay? Ang latex, isa rin yung uri ng non-polar na polymer naman na tinatawag. Okay? Ngayon, ang isang non-polar na compound din na substance, kapag pinaghalo mo sila, nagmimix sila. Sa madaling salita, kayang tunawin ng limonene yung lobo. Okay? Kasi, parehas silang non-polar. Okay? So, doon pumapasok yung katagang like dissolves like. Non-polar compounds will dissolve other non-polar compounds. Malinaw ba, Dave? Malinaw. Pero may tanong ako, Carl. Maaari ba akong gumamit ng ibang non-polar na compound? Oo naman. So, marami tayo sa tinatawag ng mga organic solvents. Okay, na kaya rin tumunaw ng lobo at kayang paputukin yung lobo natin. Pero of course, gusto natin yung madali lang makuha sa bahay. Okay? So, ang orange, yung madali mo lang yan makuha sa grocery store, para mapaputok mo na agad yung lobo. Okay? Kaysa gumamit ka ng mga organic solvents na karamihan ay delikado. Okay? Ayos ba mga ka-Barrio? Ayos.